Last weekend, nabanggit ko na ang next topic ko ay tungkol sa paghahalaman. Isa sa mga isasaalang-alang natin at bibigyan natin ng isang malaking konsiderasyon ay ang paglalagay ng tamang drainage pag ang gamit mo ay isang paso. Kasi maaring iba sa inyo ay naglalagay pa rin ng bato, basag na paso, o hangin, o kung ano-ano mang mga bulky material sa ilalim ng paso para daw magkaroon ng proper drainage or makahinga yung ugat ng halaman. Sa tingin nyo, tama ba na maglagay ng bato sa ilalim ng paso? At mas nakakahinga kaya ang ugat ng halaman? At nagkakaroon ng proper drainage? Well, malalaman natin. Tara! Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano yung ginagawa ng iba, yung paglalagay ng bato sa ilalim ng paso para daw magkaroon ng proper drainage at makahinga yung ugat ng halaman. So, ganito. So, makikita nyo, ito yung butas. Lalagyan pa nila ito ng bato para daw hindi makalabas yung lupa. So, ganyan yung itsura. At lalagyan nila ito ng bato. So ayan, ganyan na magiging itsura ng paso na may bato. Lalagyan pa nila ito ng lupa para sa halaman. At ito naman ang tamang paglalagay ng lupa sa paso. So kung gusto mo magkaroon ng proper drainage ang paso mo, wala kang ilalagay sa ilalim, kundi lupa lang. So ganyan lang guys, wala kayong lalagay sa ilalim ng paso kundi lupa lang. Dito niya nilalagay yung pananim nyo. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung anong itsura ng dalawang paso na nilagyan natin ng bato at lupa lang. So, nag-prepare ako ng dalawang plastic container. Imagine na ito ay mga paso. Yung isa, lalagyan natin ng bato at lupa. Ayan. So, medyo dadagdagan ko ng konti para mas ma-imagine nyo yung pinupunto ko. So, ganyan. Ito yung paso na may bato sa ilalim. So, lalagyan natin ng lupa. At ganyan yung itsura ng paso na may bato sa ilalim ng paso. Ito yung lupa, bato. Samantalang tong isa, lalagyan lang natin siya ng lupa. So ito yung paso na may purong lupa. Ito yung paso na may bato sa ilalim at lupa. Subukan natin diligan kung anong magiging itsura ng dalawang paso.
Makikita nyo, hindi bumaba yung tubig, oh. Ito, dahan-dahang bumababa. A few inches later. Balikan natin yung galaw nating container. So makikita nyo, ito yung paso na may bato at lupa. So makikita nyo yung tubig, nag-stay pa dito ng konti, oh. May tubig pa dyan. At ito yung saturated soil na tinatawag. Samantalang dito sa isa, ito yun na yung nasa itaas. Yung ilalim, medyo basa-basa pa kasi ito yung saturated portion ng lupa. Ito unsaturated. So kung dito mo itatanim yung halaman mo, hindi siya magiging healthy sa halaman kasi unang-una walang drainage, naipon yung tubig sa taas, hindi nakalabas sa exit point. Mabubulok yung ugat and eventually mamamatay yung halaman. Samantalang dito sa isa, pag dito ka nagtanim ng halaman, yung ugat makakadaloy kung saan-saan. Pwedeng doon, hanggang sa baba. So, mas healthy magtanim ng halaman dito sa paso na ito dahil mas marami siyang makukuhang nutrients mula sa lupa at mas may proper drainage siya. Kasi naglagay tayo ng butas sa ilalim. Although dito may butas naman sa ilalim pero naharangan kasi siya ng bato. So, medyo putik pa yung lupa sa taas. Ang scientific explanation kasi nito, hindi nakaka-pass through ang lupa, ay hindi nakaka-pass through ang tubig sa dalawang substrate na magkaiba ang pore sizes niya. So, nag-stay lang siya dito. Ayan. So guys, this is all for this weekend. So kung may natutunan kayo, don't forget to click the like, share, and subscribe button. And gusto ko lang i-shout out Anton's Garden. You can check the Facebook page. JM Dark Cloud, Range Buscas, Bonsai Seller. Yun po. Since ang aking topic ngayon ay tungkol sa plants and gardening. So, yun po. So, next video ko ng plants and gardening, magkakaroon po ako ng isang interview sa isang may-ari ng isang garden shop dito sa Lipa City. So, abangan natin yan. So, that's all for today. Happy weekend and paalam!